Hello guys! Welcome to my YouTube channel and mag-unboxing po ulit tayo ngayon ng mga pinadeliver ko from Shopee. Itong mga items po na to, ito yung mga kitchen tools na gagamitin ko para sa upcoming kong cooking vlog. So let's see and check out kung ano yung mga items na pinadeliver natin ngayon. Ayan, so malapit na natin mabuksan yung box. So, ayan, nabuksan din natin yung box. At syempre, hindi mawawala yung panlinis. Syempre, pag nagluluto ka, kailangan ng panlinis. So, yan. Wala yan. Hindi kasali yan. Yan. And so, meron din tayong funnel o yung pansala. Yan yung sa egg. Pan-separate ng egg yolk. So, we also have rolling pin. Ginagamit sa pang-bake. Ayan, so nadagdag lang yung lalagyan ng alcohol. We also have yung parang filter yung sa lavabo. So, para hindi magbarado yung sink, kitchen sink. We also have yung trash bag. So, meron din tayong chopping board, yung mga small chopping board. Gamitin ko to for mga vegetables, ganyan. Yan, so meron pa. Ito naman yung pang sabit naman ng mga kung ano-ano yun, like sandok, ganyan. And this one, pwede rin tong chopping board. At the same time, na re-retract yan. So, pwede siyang pang-wash ng vegetables and fruits. Yun lang guys.